Ito, breakfast time, guys. Ano na, kain tayo. Pansit at saka itlog at puto. Kamaya-maya lugaw, mga nakilaba. Uy, yung pagkain mo ulit na. Ayan, breakfast time after ng mass. O, ayan. Ayan si Jo. Kain tayo, kaway-kaway. Kain tayo! Good morning. Mega shout out Singapore. Naman! Mega shout out Japan. Naman! Mega shout out Malaysia. Wow, international! Mega shout out Denmark. Ay, dito ka. Naman! Ayan. Mega shout out Ate Annalyn. Dito tayo, dito naman tayo. Ayan. Hi, Rem. Kaway-kaway. At Ate Arlie. Ayan. Kunti na lang nabutan namin. Ito lang, vlog, ito lang yung lugaw. Hello, kain tayo! Ay, Rosalina. Dito tayo. Para programa tayo. Ayan. Pero wala ko bukas. May meeting kami. Picture taking. Hello. Kinuha mo yung kandila mo? Oo. Andiyan na. Ay, tatlo yung ginawa ko dun sa lugar simbahan ng kandila. Tatlo. Kay Josephine yung isa. Hindi ko lang kung kaya may isa. Hello! Ay! Okay lang? Magkakalaos mo na para sa totoo. Oo. Ito talaga
May pantalon ba na may internet? Kamu mga lakang. Gandang. Nah, mga laki laro kado yun, kasi may kado yun, itumpulin ko lang. Ito lagyan mo, malinis yan. Langgalingan niya. Oh, sige. Pwede pa yan? Ate, ang piliputin ko hindi analin. Pakanggaan nyo lang. Pakanggaan nyo lang. Wala pa yung Kami gawa kami ang tunay sinumpaan nyo yan. Obligation. Dapat yun. Mag-take out ako. Ito reminder lang. Reminder. Busog match. Busog match. Busog match. Kain. Kain tayo. It's it. Tuliman tayo amin. Kaisa. This is a bread maker. Sa Tagalog, pansek. Kami ang kailangan ito. Inakaraan ko yung hindi. Akanay tutulong ang andang. Akanay niya tutulong sila. Tutulong na sila. Ito, amin. Ang kanino. Officers, huwag muna kayong aalis. Pag-usapan natin. Dapat natin pag-usapan. Para bukas. Gawa natin. Hinahanap daw ako. Ay! Oo nga eh, hinahanap din kita. Saan daw yung hinahanap? Wala pa naghahanap. Tapos bigla kang lumabas. Ikan nyo layan,
Ay, paya kawan. Yan yun tayo. Kaya kagawad sa atan. Yan yun di man ay. Balik sulat mo na. May panlukuan. Mawag yung Veronica siya. Ako rin parang ang kaldino. Ay, wala yung kakwanto. Ani ayo. Ayaw mo sa kampon nito. T-shirt. May t-shirt yan. May t-shirt yan. May walit pa. May walit pa. May walit pa. Oh, yun. Ulit pantalon nyo. Kapo. Oh, kayo ka kayo. Palday. Kaya kung gano'n kayo, basta balik pag Amin. Pagtubok ni Secret Heart yan. Pero amin, ang tabalog daw mo. Asapay ka naman. Kasi ako makakinis sa isa na kinis. Masamay ang lapilos. Remedios na makapila ng buwan. Isipa. Isipa. Yun na, kanin lang. Practice na. practice lang. Mapalo sa anin kami post ko si. Kaya na akong nilay. Ano lang? Nalilisong lang yan ako sa'yo. Ay, ano ba? Ay, nag-pitching pa. Imang kumitak ka. Kasi, bakit 310. Kasi dwara sukin, talurin mo talaga yan. Kung sinanay rin yung ating pro, bumlaw ka. Ang sasakin na nila. 310 barang sa kray. Yes. Wala yung magkakape, wala yung magkakape. Alasin, nagkaroon ko ba sa kami lang sa pouch. Katan. Ako'y mga ang ako'y mga karet siya. Pinag po ako mo ah. Napakito dre. Ay, kaya katang ko na. Wala na sa mantika nato. Wala na lugar na Bianca, wala yung sarili ka lugar? Hindi po. Hindi, yakat na naman. Yakat na naman. Talagang, kung nalis tayo na 5:30 kami ihahabol ko. Nandito kayo, para tawagan nyo. Baka ka mamagawa. Ihahabol ko program ito. Ito kailangan. Yun lang kami. Kailangan ng bigyan na. Tanay tulugan na niyo, di ba? Kasama rin tayo sa Ay, naganda man na yan. Ang tayo ihapon yung madam. Ang tumik pa rin. Ihapon yun. Ihabol ko ang program sa diocese. Amerikano, gagawin ko na program din ako dahil siya. 0910, 16, 40, 50.
San, kay baliban guys, sa nagkakasakit nila, amay ang lima yung bulot. 940, 0910, 60, 940. Wala yung pinupunta. Kita ka mo? Hindi ko alam bagay. Bagang na dyan, JC. Ang basa ka. Floor. Floor sa maranda ko. Di ba pinito yung kilala? Pati basura tayo eh. Ay, kakasala eh. Magiling na kakasala. Piano na nung kumata ko. Ay, kakasala. Ay, basta tawag ka ka. Wala. Problema lang ako. Tayo na eh. Hindi ko kaya lang. Ako kasama na. Hindi ka diba? Nasaan ang baso? Meron pa bang baso? Ayun ang baso. Ano yung baso? Ano kay Christian? Ito ba? Ayun. Wala ba tayong kape? Kape? Ang may pinili kong alkaldo. Alagal ka tayo. Okay, Hindi, tanong mo yun. Limbagan, 5:30, alas 5, 5:30, hindi rin. Alas 5. Normal talaay. Di ba, lima na alagarta sa menos na natilakta. Kakayarin mo yan, magkakikita mo. Ay, sorry. Lipstick on my tongue. Lipstick on my tongue. Kamiting kayo. Bakit? Pagkita ko dito, ayaw ko yung galo. Ayun, okay lang ang kape ka doon. Lima na ay. Lima na din. Kape ka doon. Napot na ito. Ano na kasi? Kaya pangalan ko si Kenny. Kaya kang butang may pinipit yan na rin ang aral. Ang pinipit. Na masarap. Ano ako tatampul? Okay. Ang sarap ah. Matalag kasi man. Ay, sila pa sa iba ka first year mas ay ni ulang ti Parish ga iyo eh meeting ko yung ulang wow Ay, Alex! paano kami Wala ka ba ito? Ay, niya. kasi rin na kumaya Nala rem? Ha? Ano? Kumusta? Parang hindi na Josephine! Paris din iwan. Si Jo. Salamat nga. Sige. Kinaigasin ka yun ay. Jo! Ini sa ako ay eh. Pagpram. Pagkakaan. Ay, agatan. Alam ko pala ito. Sino? Ba? Wala siyang ano. Yun. Okay.
Aling pangit, ay naman po. Sabi ba doon? Isang ko kapipantong tayo. Ante lang. Kakanoras ang tingkada ng birthday ng kagawan ka. Di na naandang yung mga Kaya mo dami wala. Nang umater. Ate Early meron. Oo. Ha? Lugar ko na to. Nine floor mata rin, meron din ano. Ayun na kasi yung sangga ko. Ay, namatay sa ako. Abay, payag lang. Ay, abot. Ang lapidilo. Ay, ganito ko na naisang kasi yan. O di, For the first time lang, tanong ko naman ito. Ikaw na nalang. ito na nga sumampal na. Abay, nag-iablo. Nag-iablo. Igawa ni Bianca yan. First time ko yung ang palda. Ay, ang tiyosunong tayo na buhat ang talong. Ay, pantalon. Ay, tulungan ang pantalon. Tulungan ang Sherlyn Bandes. Ama, tiyosunong tayo. Hindi. Ay, t-shirt. T-shirt. Pero, pantalon. Sarap yung na niya pantalon. Bayo rin ko. O, ate na na kung. Hindi ka tawag niya. Sige na. Sige na kung. Saka si ama. Last practice na lang, madam. Madam, kasi babayaran ko pa lang tayo niya. May mga kasi kayo theory ka. Nila, namimira ka. Theory. Ama, so, tutorial. Pinatang sa kalim ko sila miya. Ang bila. Ya, ang sila mo mambangon. Kaya magbabaw. Ayaw pag-ibigay na lang tayo doon. Kain na lang tayo. Gandali din na tayo. Alam niyo, usto-usto meeting natin. Ay, officers kayo? Wala lang may occasion ng senior. Ilan kami. Kayo? Siyempre. No, wala lang. Kami lang rin. Di karabalo yun. Universal. May teacher yan ka ng bigya. Universal man. Pinudwaran mo siya eh. Kailan sa kasawa? May universal man. Kailan kayo Ramad lang may universal. Karan ko sa kasawa? Malay. Wala pa sila. Malaki sila lang din. Alawan nila. Alawan nila. Yung amo, ang may agad. Ada ni basa. Ano eh? Tayo na. Okay. Lang mo na yung class. Hindi na taman sa pantang. Ano pa pantalo na kayo siwa? Ay, Jo. Okay na. One week. Wala niyo yung Sunday. pasok. Mama na na. Kaya lang. Kaya lang ang pinalo. Kasi yung bilo mo. Ay, yes, Gano'n ko ito tira, malibalik kay Bato. Tarantino siya kasi. Nung mamari kinapagsimuto yung mamari. Mamalaki ang pagmuli ko lang ni. Ay, pinas ka. Sinalim sa libat ka. Ano ba lang ikaw? Ha? Magkano yung ano? Kapatid. Ang may picture tambalog di man. Oo, natin ang magkita taga-pagkakas siya. Sila agang po. Agang kung may dito camera ko. Nag-picture na kami. Suro? Yes. Sandali. Tangan na nanandang sa Tekaldiro. Bye guys. See you later. Ano, mo ko picture?